nagpapagas daw kami. Kaya na ang bata, magpa-cute daw muna siya. Kung nga lang naman kami pupunta sa Action. Kung nga na mga murang bilihin ay pumunta ka nga dito sa Action. Ang favorite store ni Mister. Puntahan niya pag gusto niya ganyan talaga ang para sa mga buhay. bata. Kaya na nga ang bata nagpatulong na at mabigat na nga daw. Naman nga ay tulog nga. Pipili siya nga lang talaga nakapili ng mga toys na gusto niya. Ito nga ay mga mura nga lang din. Ang ganda nga ng mga bahay nila dito pag Masdan. Nagdagan pa nga ng mga gandahang mga puno at kulay. At makikita mo nga talaga ang mga bahay dito ay matitibay. Kaya nga pagdating nga sa bahay agad-agad nga nilang tenes. Nilang nabiling toy. Kaya ayan tuwang-tuwa na naman ang mga bata. Yan yung Sir Ay nga. Laruin nga. Kung may AI info sa ilalim. Mamaya, makatulog. Nga si Tim habang nagpapaantok nga iyan, magbasa daw muna siya. Paano ba i-on yun? I-on mo ba dapat yun? Talaga ang tuwa niya. O every time mo lang i-open? Kasi tignan mo may ginawa ako. Hello guys, eto na naman po ang ating yung lakwat chat. Tignan mo kasi. Halimbawa mag-ano ako, tignan mo. Hello guys. Ayan. Wala? Hindi mo inon. Paano i-on ba? Pakita mo nga sa akin. Ay, pinakita ko na yan sa'yo eh. O, mag-ano ka. Reels ulit? Mag-reels ka. Nandun niya sa taas, diba? Yung sa'yo. Nakakainis naman. Hello guys, eto na naman po ang ating yung lakwatchera. Sige, So mag-upload ayan, ka. tikman natin ang aking in-order Professional na dashboard. appetizer. So ayan, Bumagal yung ano ko. Ewan ko, bumagal siya. Hindi katulad nung umpisa ko, ang daming ano. Hindi ko rin alam kung bakit ba. Baka siguro kasi nga nag-ano rin ako no. Nag-ano? Nag-lilo. Ang malamay ito. So, galing ko lang yung music. Nag-voice over tayo. Controls, okay. Love from Odisha? Hello guys. Snow Ito na Bear. naman ang ating yung lakwatchera. Ayan. Paggising ko kaninang umaga, nag-aura-aura muna ako. Kaya ayan, nakabalot pa ako ng pang-gift wrap. Babushka! Okay, tingnan natin. hello guys, eto na naman ang ating yung lakwatchera. Ayan. Paggising ko kaninang umaga, nag-aura-aura muna ako. Kaya ayan, nakabalot pa ako ng pang-gift wrap. Babushka! Ayan. Hello guys. O tapos, hey yo. Hey yo. What's up? Babushka. What's up? What's up guys? Welcome to my channel. Injan Odisha. Hello. Hello. From Odisha, India. Babushka. Hello guys. Hey yo, what's up? Hey yo. Hey yo. Okay. O yan, o. Saan dyan? There's off. You should on it, you know. Why you don't on it? Should I always do that? Yes. Or time by time? Yeah, no, you should. You should Huh? on it. Okay? On. We require you Because to it's label. close. Yeah? And now it's on. Oh, I should. Yeah, you Every should. time. Every time. Say Ang gusto ko namaste. kasi automatic, hindi ko nagagawin. I don't know. No, you should on it always. It's not automatic. You cannot do anything about it. Look. Matampal kaya kita. Namaste. Matampal. Namaste. Namaste. Okay. Diba, example. Example lah. Really? Wait, what is That- the reason why I should? That's the reason I should. Yeah, You bakit? should because it's not automatic. Ah, I see. Look. It's Kasi you hard. explain to me. Yeah, it's always closed. You should Ah. on. Yeah? Okay. It's not automatic. Okay, now got it. Okay, got it. Happy? Share to Instagram, no. Share to groups. Hey, yo. Ano ba spelling ng yo? Tama ba? Hey, yo! Ano yung ganito You. ba yung ginawa ko? Hey, Where are yo. you from? Hey, yo. Where are we from? What's up?
We are from the Netherlands. Morning. Morning. Namaste. Namaste. Morning. Hello, 8 viewers. Permission to post. Tatlong group lang ang lagi kong pinagpo-posan. Who is that? Walang problema naman yun, di ba? Yeah. Si ano lang, si Joy, si Filipino in Europe, at saka may iba nga naman tayo, wait. You should change. You should another Follow to follow. Permission to post. I'm doing my live stream. Why it's not now working? Istorbo to si ate. Oh. I am sorry. Where are you from? Shout out to 5 viewers there out there. Permission to post. Where are you from? Namaste. Konnichiwa. Konnichiwa, sayonara. Ano yun? Kanta na yun. Sayonara is goodbye. Sayonara. Konnichiwa is ano ata. Konnichiwa, sayonara. Kuchi, kuchi, kuchi. There's one people here. Hi guys! Guys, ako lang ba to? Parang minsan feel ko parang kaboses ko si si Mariel Padilla. Tingnan mo, si Mariel tingnan mo yung parang, hi guys! Yung ganun. Oh, ayaw mo nun? You have a double. Hi guys! So, eto na nga po. Tayo ay kakanta for today's They're video. English, ah. They're not Tagalog. Hello guys! Do you know me? Cause I don't know you. Where you from? Where you from? Me. I'm from Philippines, the land of corruption. Uy. Totoo naman. Very proud. Ayan, nagkakagulo na nga sa Pilipinas ngayon. Philippines now is very busy. You know. Philippines now is like crazy. Oh my God. You know guys, I love my I'm country. from your heart. I love my country so much. But the people there, I hate them. Why do you hate the people? Hate the government at the people. Yeah, that is what I mean. The people in the Axel, government. I am from your heart. Oh, really? Are you sure? Can I slice your heart? The and then- people in the Philippines, I feel so sorry for them. But No, Yeah. Axel says I'm from your heart. So we will do your heart operation. So we can see. where is my heart? Is it here? My heart is more on the left side. Here. Oh no, it's right. It's here. Oh no, it's here. Ano sabi niya? I'm from your heart. Oh, thank you. Kanina pa yan. Where are you from? From the city of beautiful name. I love my country so much, but yeah. What is happening now in the Philippines, Don't say the in the government? But you are people Filipina. Yes, I am. But, of course, I love my country. But the people in the government, pineapple on pizza. Try it. Or, meron siyang
Q&A sticker. Doesn't matter. But you are people Filipina. But yeah, anong ano naman nun? Sinabi ko nga yes I am. So we know now, nag-mature na tayo and most of all, mentally strong daw. Sino nga? Ate Dina. Sasayawan ko sila. Dahan-dahan mo lang kasi makaka-copyright me. Wala tayong sounds bago. Kumain ka na ate ay. Ulit. Hindi ka muna nagtira sa atin ng isda. I will survive. Masarap ba itong sinasabi niya? Pitik mayo? Ano ba ito? O ayan guys, may pa-dance kayo oh. Pag kayo hindi namigay ng pera, ewan ko na lang sa inyo ah. Oh. Are you sure you're tired? Nawala tuloy yung tao. Natakot. Natakot yung mga... Ayong init. Kumain ka na. May pakainin mo ako, nabasog ako sa manok. Kain tayo mo. 10 signs na mentally strong ka kahit hindi mo napapansin. Okay? Basahin ang buong caption sa ibaba. Malay mo, matagal mo na palang hinahandle ng mag-isa ang mga bagay na iniiyak ka ng iba. At hindi mo lang napapansin kung gaano ka nakalakas. Tara, silipin natin isa-isa. Okay? Hindi ka na agad nagre-react kapag may nakakasakit o nakakainis na nangyayari. Dati, konting spark lang, sumasabog ka na. Ngayon, marunong ka nang huminga. Umatras, sandali at hayaan mo nang lumamig ang isip bago magsalita. Hindi ito pagiging mahina, ito ang tunay na maturity. Alam mong hindi lahat ng laban ay dapat sinasagupa ng padalos-dalos. Check. Hindi ka na basta-basta nababago ng opinyon ng ibang tao. Oo, may pakialam ka pa rin pero hindi na gaya dati. Kapag alam mong tama at malinis ang intensyon mo, hindi ka na natitinag ng judgment o chismis. May sapat ka ng tiwala sa sarili para hindi gumuhong parang papel sa harap ng Ano ba yan? Kritisismo. Check. Marunong ka nang umalis kapag lumalaso na ang sitwasyon. Kahit relasyon, kaibigan o trabaho, natutunan mong hindi lahat pinipilit. Ang paglayo ay hindi kawalan. Minsan ito ang pinakamatapang na hakbang para protektahan ang sarili. Hindi mo na pinipilit ng taong, alam mo ang haba, tinatamad ako magbasa. Sabihin ko na lang check. Sabi ko. Sino ba yan? Kanino ba yan? Because if you know, you know. Mga kalokohan din ng mga tao ngayon. I don't know. Ay, pag ayaw mo kumain, ha? Busog ako, may an. Hello guys. Eto na naman ang ating yung nakwatsera. Ayan. Paggising ko kaninang umaga, nag-aura-aura muna ako. Lalaban pa man ka mamaya. Pa ako ng pang-gift ng papushka. Hello guys. Eto na naman ang ating yung lakwatsera. Ayan. Paggising ko kaninang umaga, nag-aura-aura muna ako. I got to go buy. I'm from Malaysia. Papushka. Hello guys. Eto na naman ang ating yung lakwatsera. Ayan. Paggising ko kaninang umaga, nag-aura-aura. Oh, Axel is from Malaysia. Ayan, nakabalot pa ako ng pang-gift. Papushka. Hello guys. Eto na naman ang ating yung lakwatsera. Ay, hello guys. Eto na naman po ang ating yung lakwatsera. Sumisegue na naman sa akin si ano. Sino?
Ay, ang pala. Ha? So, ayan, ay, OMG, ang sarap. YouTube naman yan, di naman kita. Followers, enjoy, ma'am. Ah, ano? So, sandali. Sumasegue na naman? Ano na sabi? Kasi, Wait. ewan ko ba bakit pa kasi tumutubaw yan, nakakainis ko siya. So, ayan guys, Parang sobrahan naman siya. kasi nga, Ano yun, naging obligasyon? na rin kami hindi nagkikita in person. So, that's why we Yeah. Ikiptok ma engkil gagayba ma yang alkakir. Kahit dan. same time. Oh. Sandali. Pitik pala tong... Pero parang yung bilik niya sa akin parang ano eh, parang nakaset na, parang ganun. Alam mo yun? Yung parang sinesend na lang, naka-ready na. Baka... No? Mm-mm. Kasi pag sulat mo yan na totoo, hindi ganyan. Glucose po, mama, talaga sobrang hirap. Yeah. Hindi naman niya ako kilala dati ah. Malaki na nga yun sa totoo lang. Sa unang bigay ko sa kanya, 1,000, no? Laki na nun ah. Sa hindi mo kilala. Yung isang bata nga, nangingi siya, 100 lang eh. Wala mo siyang okay. Black Friday. Pero nag-message din kay ano eh, kay Lotlot. Nag-message din? At saka kay ano nag-message din. Paano yun? Kay Sis Brenda, di ba? Hindi naman, iba naman Ay, yun. hindi, iba pala yung kay Sis Brenda. Iba naman yun, yung English speaking. Ayaw pala yung English speaking yun. Oh my God. Seems okay naman siya, di ba? Busy ng araw. Ang busy nga natin buong araw. Kaya ayan, time to rest na. Thank you sa Panginoon. Pero parang iniisip ko lang, oh, tawagan ko pala yung kapatid ko sa Babylon. Ano? Ka naman, pag-uusapan ka. Kung masensyo ka naman, pag-uusapan ka. Lahat na lang, pag-uusapan ka. Philippine! Lusyang-lusyang ka, pag-uusapan ka. Sexy ka naman, pag-uusapan ka. Kung masensyo ka naman, pag-uusapan ka. Lahat na lang, pag-uusapan ka. Philippine! Lusyang-lusyang ka, pag-uusapan ka. Sexy ka naman, pag-uusapan ka. Kung masensyo ka naman, pag-uusapan ka. Lahat na lang, pag-uusapan ka. Ano sa Manila kumain? Nakainta naman sila. Uy. Ito nga nainit ang pet. Hello poor viewers. Di ba ba akala, pero pwede pala sa ganyan yung Facebook, no? Yung parang hati-hati lang ipapakita mo. Ewan ko, minsan di ko rin naintindihan si Facebook sa mga ano niya. Ayan, no? Dami-daming followers, no? Ganun ngayon, di ba? Naghuhubad. Hindi naman naan. Na kayang pagmasdan ang kanilang mga anak sa Arte-arte. gitna ng may sakit. Kaya kung magbas kayo dyan, siguraduhin nyo may naiambag kayo. Ano mo problema? Walang magulang. Hoy, Beshi, wala ka ng kanin. Hola. Ano yan? Sarap. Hoy, Beshi, wala ka ng kanin. Nagtatrabaho pa rin siya sa Hong Kong. Asan ba yung asawa niya? Taga saan ba siya? Huwag mawala ang kala-icon mo at ma-restrict ang Ang asawa niya is IT. Oh. dahil faking. Police. Di pinapadala rin kung saan-saang bansa. Pero nakabase sila sa Hong Kong. Kasama siya. Pwedeng Eh, mawala ang hindi. Nasa Hong Kong lang siya. Pero yung pag-travel ng asawa niya, hindi siya kasama. Kasama siya? Hindi lagi. Tulong yan nung ano nga, kasabi niya, kauwi lang ng asawa niya. Ah. At saka may trabaho siya sa Hong Kong. Ang trabaho niya? Entertainer. Restaurant. Entertainer? Restaurant. Kumakanta siya. Mm.
Ibubus na sana ng algo ang bahay mo dahil lahat ng mga videong dumadaan sa wall mo tinatapos mo at nagre-react ka pa. Kaya lang, hindi proper engagement. Kasi hindi mo naman iniwanan ng bakas. Kaya ayan tuloy, nilampasan ka. Sige lang nga. Bakit? Ibubus na sana ng algo ang bahay mo dahil lahat ng mga videong dumadaan sa wall mo tinatapos mo at nagre-react ka pa. Kaya lang, hindi proper engagement. Kasi hindi mo naman iniwanan ng bakas. Kaya ayan tuloy, nilampasan ka. Ibubus na sana ng algo ang bahay mo dahil lahat ng mga videong dumadaan sa wall mo tinatapos mo at nagre-react ka pa. Kaya lang, hindi proper engagement. Alam mo, Smakelijk. dankjewel. Danke. Isang beses lang. Parang na sobra naman siya. Diba? Hey, was lekker die kip dingen. Ja? Ja. Kip anders hè. Ja. Maar goede kwaliteit. Ja. Want wij kopen alleen kip bij die kippenkraam daar. Elke dinsdag. Oh, en dan had je, normaal pak je die krokant en dan nou de shawarma. Ja, een beetje iets anders ook. Hè? Dat is Want lekker. we hebben ook van, ja, we gaan iets anders proberen. Ja, lekker. En het is halal. Ook nog. Ja, Mij niet zo ja, belangrijk. want voor jullie collega. Ja. Ja. Is altijd halal ate. Ibubus na sana ng algo ang bahay mo dahil lahat ng mga videong dumadaan sa wall mo tinatapos mo at nagre-react ka pa. Kaya lang, Grabe, ang ganda niya. Model Saan? na siya. Pero ang laki talaga ng pinayat niya, no? Grabe. Mas gusto ko siya yung malaman Oo, ng sa konti. totoo lang. Gusto ko rin siya ng... Bagay na bagay siya dun sa mga sinusuot niya. Ngayon, napumayat siya eh. Hindi naman siya pangit eh. Maitim lang siya yung lalaki. Mm. Siguro kung nag-tiktok Chinese sila niya, no? Enjoy na enjoy yung babae, no? Grabe na. Ay, Grabe tayo mga isip. Pangalawa na yan. Huy, iha! Anong nangyari sa'yo? Ba't parang puro katsok-tsok sa inis ngayon, ha? Grabe. tingnan mo naman, no? Siguro... Grabe, yung lakas ang trip mo. Yung kanina sa car, ay Ngayon naman, tingnan mo naman, oh! Ang sarap niyan. ate! Buti nakamute ba yan? Hindi, yung isa hindi. Ang yaka. Tutog na nga Hindi niya. naman ako buti hindi ko sinabi, oh. TikTok Chinese lang, hindi naman nila naintindihan yun. Grabe naman naisip mo ngayon, no? Kakaiba. Ewan ko ba green-minded ako ngayon. Parang malibog ka ngayon na. Umuwi ka na. Hindi naman, grabe siya. Umuwi ka na. Magpakantot ka muna kay Kuya. Bastos? Eh, Uy, naririnig ka dyan ng ano mo. Nakamute ka, no? Kaya ka nagkakaganyan na. Hindi ko man i-private. Bakit pa mo? Ang utos ng hari, hindi dapat mabali. Bakit? Ano bang utos ng hari? Dalawang pack ng tissue na ubos ko na. Kakasi nga. Diyos ko, Lord. Oh.
Ba't parang anghang? Di ba na pag maanghang dahil lalabas Cute yun? ng bata na to. Oh, Sino yan? ang ganda ng smile niya. Ang cute. Ano ka na? Nasa sarapan siya doon siya sa warma? Pero po, dry-dry na eh. Kaya nga eh. Pero kumain. Hindi, baka pagbago. Ay! Dahil naubos mo isang tinapay mo, yang naman ako sa'yo. Yung may, sabi, ano mo to? Hindi to masarap. Tapos sabi, magdadala pa pala ako. Oh, yung naman ako sa'yo. May nakita ko nun eh sa video. Nakipiesta siya. Ano ba yung spaghetti niyo? Kulang-kulang sa sauce. Ano yan? May lagayan ka ba ng ano dyan? Tapos yung next time yung minuto cheese. nyo Pero, may lagayan pa ba kayo? Ang cute. Parang kamukha nung maliit ni Sian. Ni Zia. Na-demonetize ang isang kapwa content creator. Na-demonetize sa kagagawa ng iba. Dapat alam mo. Ito ay kagagawa ng ibang creator na kung saan ang kanya account ay 3 buwan pa lang dito kay content monetization at na-invite na siya. Shout out to 8 viewers. Hello, hello. Knowledge about dito kung sa ating mga settings. Bago yan, paki-share ng video para maging aware ang lahat sa atin na bisitahin muli natin yung mga settings natin. Lalong-lalo na sa ating mga moderation assist natin na yan ay i-add at i-edit natin para matulungan tayo na hindi tayo basta-basta magawan ng di magagandang bagay ng ating kapwa content creators. So ano nga ba ang nangyari sa kanya? Bakit siya na-demonetize na hindi niya kagagawan? Siya ay na-demonetize dahil nagkaroon siya ng violation na nudity. Anong nangyari? Ito, kasi mayroong nagtag sa kanya na ibang lahi kung saan ay mga 200 plus sila ang nagtag. So, ayan na. Sinasabi ko sa'yo, pag nagtag, kailangan mong ano yun? Always ask, review. Hindi mo kailangan i-allow lahat. Dahil ang tinag siya doon sa video na iyon ay masiselan na video. Kaya again, sa lahat, pakibisita ulit yung ating settings sa ating profile taggings at sa ating moderation assist. Dahil pwede rin tayo gawa ng hindi maganda lalo na sa ating comment section. Hala, check mo ang moderation assist ko, Mayan. At saka yung mga comment with video Pagtapos yan. na pwedeng mga masiselan na mga video doon sa ating comment section. Kaya, bisitahin natin yung mga settings natin. Kawawa naman, sayang. Pero yun nga, wala na tayong magawa, is talagang antayin na lang natin na yung kanyang account ay bumalik. At pwede naman siya na pinayuhan ko na mag-appeal kay Facebook dahil hindi niya kasalanan. Baka sakali na ibalik din kaagad sa kanya dahil hindi naman niya kasalanan. So again, sa lahat nanonood ng video ngayon, pagkatapos ng ating video, pakibisita ulit ng inyong settings. Doon sa ating profile and tagging, paki-check ninyo kung naka-turn on ang inyong tagging na let anyone tag you. Dahil kapag naka-turn off yan, ay anumang oras ay pwede tayong matag ng mga masiselang content na ikapahamak ng ating account. At doon sa ating moderation assist, ay bisitahin natin. So far, mayroon ng 11 yan. Kailangan natin i-add para matulungan tayo na ma-filter, lalo na sa mga komento na profanity, yung hindi magaganda, yung mga bad words, para hindi maapektuhan. Dahil ngayon, kay content monetization, ay sobrang higpit. Comment lang ay pwede kang ma-demonetize. Again, paki-share ng video, lalong-lalo na sa inyong mga followers na hindi ko pa followers. Thank you for watching. Have a good day. Mag-ingat po tayong lahat. I-check po natin ang ating mga settings. Hala. Hala. Check the setting na, Mayan. Oo eh. Naka-review tagging ka naman, di ba? Hindi, yung moderation assist ko. Ate, pumunta ka dun sa settings, moderation assist. Susulatin mo dun lahat ng gusto mong hindi pwedeng sabihin sa mo. To Mayan, ay, Herrera. Very good. Very good.
Alam mo ito, ang pangit ng camera nito. Ito maganda to. Very good. Magkaiba sila ng ano, lightning. Sayang nga lang, nabasag ko ng pagkakas. Is alles weer netjes. Dit is vanaf nu geen enkel. Hello guys. Eto Sa lamig no. Aura muna pampainit. paggising ko kaninang umaga. There's a time. Babushka. Hello guys. Eto na naman ang ating yung lakwatsera. Ayan. Paggising ko kaninang umaga, nag-aura-aura muna ako. Kaya ayan, nakabalot pa ako ng pang-gift wrap. Babushka. Hello guys. Eto na naman ang ating yung lakwatsera. Ayan. Paggising ko kaninang umaga, nag-aura-aura muna ako. Kaya ayan, nakabalot pa ako ng pang-gift wrap. Babushka. Hello guys. Eto na naman ang ating yung lakwatsera. Ayan. Paggising ko kaninang umaga, nag-aura-aura muna ako. Kaya ayan, nakabalot pa ako ng pang-gift wrap. Babushka. Hello guys. Eto na naman ang ating yung lakwatsera. Ayan. Paggising ko kaninang umaga, nag-aura-aura muna ako. Kaya ayan, nakabalot pa ako ng pang-gift wrap. Babushka. Hello